So you go mga bossing, we'll do some siguro some quick unboxing lang itong mga Italian toys na to. So nabili ko to sa isa sa mga member ng LBIF ng Let's Volti na Vultus 5 groups sa Facebook. So this is from Italy, version ng mga superhero. So ito lang tatlong nabili ko. So ayan siya. At may kasama siyang ganito. Ano na to? Tingnan natin. Okay. So Vultus 5 Prince Hainel base. So ito yung kanyang ano. Base Volante Skulk in Italy. It's really cool. Dali. So ito siya. Sayang, puro ano. Oh, nice. So, andyan yung kaya mga Japanese name, saka siguro Italian name niya. Ito yung mga naging kalaban niya. At yun pa yung mga other version ng releases nila. Yun, ito pa yung isa. So, isang mga iba-ibang screenshot sa video. Okay. Tara, saan natin? So hard plastic yata ito. Yeah, hard plastic. Hindi mo na siya vinyl. At quality, I don't know what you say about that. Pero yeah, it's good enough. Not bad. And then castle. So okay then. So yeah, still hard plastic.
At yeah, pero license talaga siya. Okay. So hindi siya tatanggal. Another hard plastic. Very nice. Oh, medyo malambot to ah. Medyo malambot tong ano. So yan siya mga bossing.